Bible study today uh, for the last two sessions we we had our bishop and pastora uh, was here but unfortunately mga I wasn't able to uh, to do that because of uh, commitments um, man, kapatid, the, the, the thing that the, the thing that I would like to discuss today is about We can find it in the book of Matthew. Matthew chapter 5. Matthew chapter 5 verse 13. Ito mga kapatid yung mga Ito yung sinasabi ng Panginoon na you must be the salt, and the light of the world. Naranasan nyo na ba mga kapatid na bakit ang laki ng aking mukha dito brother Matt? Ayoko nang malaki ang mukha ko. Na akong mataba. Dumarit lang tayo sister na yan. Yung mga pantay-pantay lang tayo. Para hindi, para pantay-pantay. Ayoko nang sikat. Gusto ko nang kapantay lang. Magkakapareho lang tayo mga kapatid. This is about the place or an opportunity where Jesus wanted us, wanted his disciples to display their discipleship. What do I mean by that, mga kapatid? Madali kasi magsabi, Sister Sunshine. Sister Sunshine, ano pangalan ng katabi mo? Sina? Arlene. Ay, Sister, Sister Arlene, tagasang ka sa atin sa Pilipinas? Oh, Mindoro. Pastor Saldi, taga Mindoro yan. Taga ano, Kakalapan o or, ano, Oriental, Occidental. Ah, bongabong Okay, so, mga kapatid, sorry. Ako ay Batanggenyo din, pero hindi pa ako. Nakarating na ako ng Mindoro kasi may sister-in-law ko dyan. Uh, si Sister M's, mga Chinese naman yon. Napakaganda ng Mindoro. Anyway, and meron pa tayong iba dyan, taga Russia yata. Hindi ko na nakita sila mga kapatid, napakarami ng tagaras. Basta, Panginoon, mga kapatid, we are planting the seed and we are hoping that the, uh, the seeds that we are planting today will grow tomorrow. At ganyan lang naman ang simula. Nagsisimula lang tayo, mga kapatid, at hayaan nating lumawak at mabunga ang mga salita ng Diyos. Now, ang sinasabi nito, mga kapatid, sa Book of Matthew, kailangan daw tayo ay maging kung tayo ay followers ni Jesus, mga tagasunod ni Jesus, we should be like salt. Tayo daw ay parang kailangang maging asin. Matthew 5.13 said, You are the salt of the earth, but if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? Kung nawalan ka na nga naman, yung asin nga naman, kung nawalan na ng lasa, paano ka magbibigay ng lasa? Ay e mismo ikaw wala kang alat so kung wala kang alat hindi ka makakapagbigay ng alat and as we all know sister arlene that you cannot give what you don't have diba you cannot give what you don't have and then jesus said it is then good for nothing but to be thrown out and trampled underfoot by men you are the salt of the earth. Ibig sabihin mga kapatid, yung asin natin ang yung ayun tayong mga asin mga kapatid ay mahalaga sa Diyos. Mga kapatid, I'm just going to put my time. Ayoko masadong mahaba sa Russia. O konti lang para hindi kayo naiinip. Kasi pag binigyan niyo ako ng mga tatlong oras, Sister Arlene, baka baka baka, hat, baka hating gabi na ay nandiyan pa tayo. Okay? <laughs> So mga kapatid, ang mga alaga daw ni Jesus, sister ne, ay kailangan maging asin. Maging asin tayo. Kasi mahalaga tayo sa Diyos. Tayo ay mahalaga. At noong unang panahon, Sister Sunshine, mahalaga ang asin. Yung mga Roman soldiers are being paid sometimes with salt. Noong unang panahon natin eh, yung bayad sa mga Romano, total taga-Roma kayo, ang ibinabayad sa kanya, sa kanila, asin. Kaya may kasabihan tayo na you're worth, your salt. Yung kasabihan na yon, you are worth your salt. Ibig sabihin, kailangan sulit ang bayad sa iyo. Amen. Now, you are the salt of the earth because tayo daw Sister Arlene ay may preserving influence. Yung asin ay nagpapatagal ng karne nagpipreserve, nagpapabagal ng pagkabulok. Yun ang dahilan, di ba? Kaya inaas na nila na napastrosado yung isda noon para hindi agad mabulok yung isda. Kasi pag walang asin yan, madaling mabulok. Ganon din ang pristyano. Kailangan tayo ay nagbibigay ng alat, nagpapalasa sa buhay ng iba. Kailangan hindi natin tinutulungan maging masama ang kapwa. Kasi pinababagal mo, yun ang karakteristik ng mga asin. Pinababagal ang pag-decay ng mga bagay na kanyang kalalagyan. At ganoon din to mga kapatid, ang salt ang asin ay flavor. Sabihin, lahok. Pampasarap. Ganoon din tayo mga kapatid, kung kayo ay kung kayo ay isang kristyano, kailangan nagbibigay ka ng flavor sa buhay ng iba. Nakakatulong ka. At ang sabi ng Panginoon, if the salt loses its flavor, kung yung asin nga naman ay wala ng lasa, ay eh bakit ka pa bumili ng asin tas wala naman palang lasa? Ganon din ang isang kristyano. We must maintain and we must preserve, we must keep our saltiness to be of any value. Para maging valuable ka, maging karapat-dapat kang tawagin na disipulo ni Jesus, kailangan may alat ka. Kailangan nagbibigay ka ng sangkap sa buhay ng iba. At mind you mga kapatid, maraming mga kristyano ang nawawala ng lasa ngayon. Maraming mga kristyano ang kristyano pero hindi mo naman makita. Wala silang flavor walang alat, kaya ang sabi ng Panginoon Hesus, then if that happens, you become good for nothing. Oo, tinatawag natin kristyano tayo pero wala naman tayong naitutulong, wala naman tayong uh, alat na naibibigay sa kapwa. Kadalasan tayo pa ang nagiging dahilan para magkaaway-away ang mga tao. Sa halip na pupunta sila sa atin, Oy Arlene, alam mo, ganito, ganito, ganyan, ganyan, ako, ganito, nabawasan tayo ng mga trabaho natin, ng sweldo natin, ako, ano nangyayari na sa pamilya natin, ganto ganito. ganito. Sa alit na makita sa'yo na, alam mo, wag mag-alala. May ginagawa ang Diyos. Ganun ang isang kristyano, alat, nagpapasarap. Nagbibigay ng motivation, nagpapalakas, nagbibigay ng pag-asa sa kapwa. Ganun ang asin na sinasabi ni Jesus. Hindi yung pag may mga problema ang inilalahad sa'yo ang kapwa, lalo mong gagatungan, lalo mong pahihinain. Oo nga eh. Alam mo, ano, ganito talaga. Wala nang pag-asa rito sa Russia. Maguguho na, ano na, magugunaw na ng daigdig. Sa halip na magpalakas, lalo nagpapahina, wala tayong lasa nun. Amen mga kapatid? Ano pa ang sabi ni Jesus? Yung mga tagasunod ni Jesus daw, Sister Cecil, kailangan ay maging kagaya ng ilaw. You are the light of the world, sabi ni Jesus. A city that is set on a hill cannot be hidden. So yung isang ilaw na nasa ibabaw ng bundok, hindi mo pwedeng itago. Ba't ka pa nag-ilaw at nakatago naman pala? Nor do they lamp, nor do they light a lamp and put it under a basket. But on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. So, ibig sabihin, mga kapatid, kung ikaw ay kristyano, tagasunod talaga ni Jesus, na pinagmamalaki mong disipulo ka ni Jesus, kailangan yung liwanag nakikita. Hindi yung nasaan. Nasaan yung liwanag? Bakit wala? ba diba? Madali kasi maging, madali kasi mag-proclaim, mag-claim na Christian, pero again, Sister Arlene, sa mga taga Moscow natin, may nakita ko ng taga Moscow na Moscow ang pangalan. Sino ba itong Moscow na ito? Sister Moscow, anong pangalan mo? Ikaw din ba yan, Sister Sunshine? Ah, hindi mo rin kilala si Sister Mosko. Sister Mosko, kung sino ka man, I thank you for joining us. At least alam namin talaga may Mosko. O, oh, di ba? Amen. Amen. Sister Mosko, welcome to our Bible study sa Russia, Mosko. Uh, hindi ko alam kung yan talaga ang pangalan mo, pero napakaganda ng pangalan na yan. Now, ang sinasabi nito, Sister Arlene, is 'Yung ilaw daw inilalagay natin sa ibabaw. Sa ibabaw ng lampstand. Yung kandila inilalagay pa sa mataas na bahagi sa mata, sa tayo ng baso para ilagay doon ng kandila para maliwanagan ang buong paligid. Kaya sabi ni Yesus, "Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven." So sinasabi nito mga kapatid, Sister Arlene, you are light of the world. Pinuri at binigyan tayo ng responsibilidad ni Jesus na tayo ay maging ilaw ng sanlibutan. Because He said, I am the light of the world. Jesus said that. That is Him. And because it is one of His natures, Sister Ne, God is giving you that responsibility. Oh, ako ha, Ako'y ilaw, sabi ni Jesus. Arlene, ng Russia. San ng Russia? Ikaw din. Binibigyan din kita ng kapangyarihan. binibigyan din kita ng accountability na maging ilaw ka kagaya ni Jesus. Amen? Kasi yun ang sinabi ng Panginoon. Siya ang ilaw ng sanlibutan. At ito pa, Sister Arlene at Sister Moscow. Pag sinabing light of the world, hindi lamang ibig sabihin ay receiver lamang tayo. Hindi hindi lamang tayo receiver ng light. Hindi yung tanggap ka lang ng tanggap ng liwanag. May expectation ng Diyos, Sister Arlene, na ikaw din bilang isang Kristiyano, tayo na nakakarinig na salita ng Diyos, kailangan din tayo magbigay ng ilaw. Hindi lang yung ikaw lang kuha ng kuha ng ilaw ng iba. Minsan, matuto ka rin magbigay. Kaya ang panalangin palagi natin mga kapatid, hindi palaging pagpalain tayo ng Diyos lang. Kasi may mga tao na nalangin, laging parang, parang self-gratification. Ang prayer, Panginoon, pagpalain mo ako. Panginoon yung kapwa ko, muna pagpalain. Si, ano sila ha? Pahirapin mo sila, ako na lang. May mga ganon eh. Hindi ka pagpapalain ng Panginoon, Sister Arlene. Bakit? Ang panalangin mo, selfish. Hmm. We cannot live only to ourselves. Kaya Tama 'yung, kan tama yung kanta ni Gary V. Eh. Wala'ng sinuman ang na-bubuhay para sa sarili lamang. Tama 'yun eh. Alam ko ang Mindoro Island 'yan eh. Pero kahit ang Mindoro may Jollibee. Ang Mindoro, pumupunta pa rin kayo Sister Arlene sa Batangas para para magpag-ugnayan. Hindi naman pwedeng sabihin ng mga taga Mindoro, ay kami, okay na kami dito. Hindi, lumalabas din kayo eh. At kami namang taga ibang lugar, pumupunta naman kami. You cannot live by your own. We must have someone to shine to. Kaya Sister Sunshine, yung pangalan mong Sunshine, you have to shine your sun in you. Kailangan kang maghanap ng taong mabibigyan mo ng liwanag. Sister Arlene, sino kaya ang pwede kong ma mabigyan ng liwanag ngayong araw na to? Ah, may, may papadala ang Panginoon, Sister Arlene, may mga problema, may mga nabawasan ng sweldo na natanggal sa trabaho, tinanggal ng amo, minamaltrato ng amo. Alam mo, ang ganda na narinig ko sa Bible study namin. Sabi niya, ganto-ganto. May pag-asa kay Jesus. Alam mo, mahal ka ng Diyos. Alam mo, ganito. Alam mo, ganito. Alam mo, ganyan din ako dati. Pero alam mo, nung nakilala ko ang Panginoon, lumakas ako. That is, being a shine to others. At pag ginagawa mo yan, ginagawa mo yan ng may pag-ibig. Walang panunumbat. Kaya binigyan tayo ng Panginoon ng responsibilidad, Sister Arlene, to become a salt, maging asin, at maging ilaw ng sanlibutan. Amen? At maraming kristyano mga kapatid ang hindi nakakagawa niyan. Ang iba, na, no, ang iba nagagawa, ang iba naman hindi. But a key, isang, isang mahalagang distinction mga kapatid, between the salt and the light, is this. We were given the responsibility to become a salt because we are needed. Kailangan tayo ng, ng daigdig na ito sapagkat itong daigdig na ito, Sister Arlene, ay nabubulok na. And decaying. Marami na ngayon. Napakasama. Wala ka na ngayon mapapanood, Sister Sansan, Sister Arlene, Sister Moscow. Wala ka na mapapanood ngayon sa TV. Ah, mapapanood mo na ngayon, puro nakawan. Manood ka ng TV. Ako ngayon, lagi akong nanonood ng mga GMA7, unang hirit. Wala kang maano dyan. Holdapan, nakawan, rape, murder. Sa Amerika, ganun din. Yung mga, mga Asian hate na yan. May mga Pilipino, basta lang inuumbag ng mga item. Hindi ko alam sa Russia, Pero, my God. This is the world we live in now. The world is rotting. The world is decaying. Na, na, nabubulok na itong mundo na ito. Kaya kailangan ng daigdig na ito, Sister Arlene, Sister Sunshine, kailangan ng daigdig ng mundo na mga taong kagaya ninyo. Kagaya natin. Na mga alat, mga asin na nagbibigay ng alat to slow the decaying process. Para hindi mabulok ang daigdig. Kasi kung lahat na lang ng tao ay mga siraulo, ay eh wala na tayo. Magugunaw na tayo. Pero, kailangan mga kapatid, kailangan ng daigdig na ito ng mga taong kagaya ninyo na magpapaligaya at magpapaalat sa mundong ito. At kung tayo na mga kristyano, mga kapatid, ay walang lasa, ay eh, walang kwenta ito. Walang, walang kwenta yung pagiging kristyano natin. Sinasabi natin kristyano, tapos wala namang nahahata iyo. Wala namang napapala sa'yo ang Panginoon. Sinasabi ng Panginoon, wala tayong kwenta. Ganon din ang ilaw, Sister Arlene. Light is needed because the world is in darkness. Maraming hindi nakakakilala sa Diyos. At kahit ang iba, sinasabi nilang kristyano sila. They proclaim, they claim that they are Christians, but they don't know God, really. Hindi nila kilala ang Diyos. At ito ang sinasabi mga kapatid, hindi natin pwedeng paalatin o paliwanagin ang daigdig kung tayo mismo walang alat at nasa kadiliman. 'di ba? Paano ka mangangaral Sister Arlene na oh, bawal manigarilyo. Pero ikaw naman. Nani ni ka rin. Oh, eh, bawal magsugal ah. Pero ikaw naman nagmamadjong ka. Eh, therefore, hindi ka magbibigay ng alat, hindi ka makakapagpaliwanag. Bakit? Ikaw mismo gumagawa nun. At ang mundo na ito, Sister Arlene, hindi nito marireceive ang liwanag. Kasi, hindi naman bababa ang Diyos dito sa lupa. Hindi naman pupunta ang Diyos ang Panginoong Isus sa Mindoro para paliwanagin ang mga taga Mindoro. You have the opportunity now to become the walking Bible. Let the Word of God be seen in you. Because some people, they don't read the Bible. They don't know God. They see you. They know you. And ang panalangin natin mga kapatid ay habang Nakikilala nila kayo, nakikilala nila tayo, nakikilala nila ang Diyos. Let us become the representation of the true God. We're not perfect, but at least magsikap naman tayo magbigay ng konting liwanag. Yun ang yun ang layunin ng liwanag is to illuminate and expose what is there. Para yung mga di ba, sister? Arlene, ng mga bat siguro, nung mga bata tayo, di ba? Siguro, magkakaedad lang naman tayo ni Star Sunshine, di ba? Pagka nung una, nung wala pa naman tayo si Star ng mga electricity, nung, nung, unang panahon, sister Arlene, sa Amindoro, alam po naman yan, taga, ang lola ko naman itaga, Mabini lamang, Anilao, Batangas. Ang ating ilaw noong King K, na pag may hinahanap ka sa ilalim ng katre, eh di ti tisindihan mo ang sisindihan mo ang ang lampara at hahanapin mo doon. Sa pamamagitan ng ilaw na yung Sister Ali, nakikita mo ang hinahanap mo. Nakakapagbigay ka ng liwanag, nai-expose mo yung mga bagay na nasa kadiliman. Ganon ang gamit ng liwanag. Kaya ayaw ng Panginoon, Sister Sunshine, ng James Bond na Christian. Alam mo yung mga James Bond, Sister Ne? May mga may mga James Bond kasi, Sister Arlene, yung patago. Uy, oh, kristyano ko, pero huwag Secret natin dalawa to. Huwag na mag-ano. Huwag mo nang i-post sa Facebook. Baka makita nila akong nasa church. Baka kung anong sabihin nila. And therefore, pinumamakaya mo ang Diyos. Ayaw mo makita ka nasa simbahan. Pero pag nasa huntahan ka, nasa kung anong mga hadahan, sa mga kung ano mga mga punisyonan, gustong gusto mo. Pero pag nasa simbahan, huwag mo munang i-post. Baka makita nila. Eh ano yung makita nila? Alam mo tayong mga tao, sister, na masyado tayong, nagiging ano tayo, parang maingat tayo sa sinasabi ng iba. Eh akala ko ba, ayaw ng Panginoon ng secret Christians. Ang gusto ng Panginoon, Lantaran. Kaya sabi ng Panginoon dito, Sister Arlene, a city that is set on a hill cannot be hidden. Yung isang syudad na nasa bundok at atine, hindi pwedeng itago kasi nasa bundok, nasa ano siya eh. Nagpunta ako ng Roma, di ba, atine? Meron ang Roma, may mga, may mga lugar, Sister Arlene, sa Roma, na nasa bundok. Mag, nagpunta, Sister Arlene, nakarating ka na ba ng Mabini, Batangas? Sister Arlene ng Moscow, nakarating ka na ng Mabini, Anilaw. Sa Anilaw Mabini, pag nagpunta ka dyan ng Anilaw Mabini, may makikita ka dyan, ang lugar ay urinse, ng mga bahay ay parang pagkakalalaki, parang building sa lalaki. Iba't ibang kulay, parang bala mo rin. Yung parang uh, uh, pula, green, blue, yellow. Kaya pag nagpunta ka ng Anilaw, parang tourist attraction. Walang, wala kang, ano eh, wala kang, hindi mo pwedeng itago hindi mo hindi pwedeng hindi mo makikita. Bakit? Eh ang taas, tapos ang lalaki, ang gaganda ng kulay. Hmm. Bakit 'ko sinasabi 'yon, Sister Ne? At ang may-ari noon, Sister Arlene, mga taga-Italy. Yung mga taga-Italy, 'yan 'yung nagpapalakihan ng bahay 'yan. Kaya yung mga taga-Italy 'yan, mga kapatid. Ha? Malalaki ang mga, malalaki ang bahay ng mga 'yan, mga kapatid. Kaya, yung sinasabi mga kapatid na yung isang syudad na nakalagay sa bundok, hindi mo pwedeng itago. Bakit? Kasi, pag nakita mo yung mga bahay na yon sa distance, hindi pwedeng hindi mo mo siya makikita. Ganon din ang isang kristyano, Sister Arlene. Ikaw ay isang kristyano at gusto ng Panginoon, yung iyong kabutihan, yung iyong alat, yung iyong liwanag, kailangang maramdaman, maging visible, makita, at maging attention to the beauty of God working in your life. Amen. Pag nakita ay grabe ang galing naman ng Panginoon. Anong napakabuti ng Panginoon sa buhay ni Sister Sunshine. Bruon mo, gruin mo, nabuwasan na ng sweldo pero Nakapagpagawa ng bahay. Buruin mo, nakakapagpaaral pa rin siya ng anak. Buruin mo, ganto-gantong ginagawa niya. Sino ba ang nadadakila, Sister Ne? Di ba ang Panginoon? Kaya hayaan mo na yung liwanag mo, yung alat mo makita ng mga tao so that the glory be given to God. May ibigay sa Diyos. Kaya dapat hindi itinatago. ay yung lampstand, yung pinakapatungan ng lamp, Sister Arlene, ay talagang intentional upang itaas yung ilaw. It, talagang itinataas yun ng pagkakataas. Di ba yung ating mga, Sister Arlene, di ba yung mga, yung mga mangingisda? Di ba binubombahan yun parang, parang bumbilya? Alam mo yon Di ba ang ginagawa ng mga lolo natin, Sister Nick, Pastor Saldi, yan ay inilalagay sa itaas na bahagi para malayo ang sakop ng liwanag. Talagang intentional yon Ganon din tayo atin eh. We should look for ways to let our shine light or our light shine in greater and broader ways humanap ka ng paraan para mapalawak mo sa paano pa maran siguro sister Sunshine, siguro i don't know ha siguro sa facebook mo ilagay mo dyan. bible verse hindi yung problema ng kapitbahay ilalagay mo sa facebook mo ay kilalakitan ikaw ganito ka, mo hindi kita kilala. Alam ko ang ginagawa mo. Eh sino bagang ka? Sino gang sino sino bagang nakakatawa? Eh puro ka parinig, puro ka blind item. Wala na hindi naman kilala ng mga nakakabasa. 'Di ba may mga ganyan? Walang ginawa kundi mag blind item, may parunggit na mga pa, patanim na patagilid na hindi mo naman ma, ikaw naman na nagbabasa, taga imamawo. -e hindi sino ba itong sinasabi nitong taong ari? Hindi mo malamang kung sino 'yung sinasabi ay yung inilalagay mo, sino man na nakakabasa nito, tandaan mo, mahal ka ni Jesus. Oo, oh, ay di alam nila, yung mga taong gusto magbikte, tumalun sa building, mag uminom ng lason, baka magbago ang kanilang takbo. di ba? Diba? Yun ang sinasabi ko. Na yung iyong liwanag, sister ne, kailangan humanap ka ng paraan para lumawak ang iyong liwanag sa daigdig na ito. At yun ang layunin mga kapatid ng ilaw. Ano pa ang sabi? That they may see your good works. Upang makita, Sister Arlene, ang ganda ng iyong ugali, ganda ng iyong ginagawa, at papurihan ang Diyos na nasa langit. oh, di ba? Kaya, hindi ko alam, siyempre, hindi naman lahat nakakagawa talaga nito. Pero kung kaya mong magbigay sa mga tao na kahit alam mong hindi ka kayang bayaran ulit, Gawin mo yon. Yun ang dahilan kaya ka ginawang ilaw at alat at asin ng daigdig nito upang makagawa ka ng mabuti sa kapwa. And Sister Arlene, kapag gumagawa ka ng mabuti sa kapwa, alam sabi ng Panginoon? Whatever you do to the least of my people, whatever you do to the least of these people, to the least of these children, you're not doing to them actually, you're doing it to me. Natatandaan mo yun, Sister Sanchez, sabi ng Panginoon, na ah, nung ako ay na, nung ako ay nas, nasa, ospital, dinalaw niyo ako, nasa kulungan ako, dinalaw niyo ako, nagutom ako, pinakain niyo ako, nauhaw ako, pinainom niyo ako, nahubaran ako, dinamitan niyo ako. Sabi ng mga tao, kailan yun Panginoon? Sabi ng Panginoon, hindi mo ba alam na nung mga yung mga ginagawa niyo sa kapwa, you're not doing it for them. You are doing it for me. At aluman ang ginawa mong mabuti sa kapwa, Sister Arlene, may utang ang Diyos sa iyo. Ibabalik sa iyo ng Panginoon yon ng isang daang ulit. At pinupuri ng mga tao ang Diyos mo. Ay, ang galing talaga ng Kristiyan na yan. So, ang kaya nag-aatin? Siguro taga Maranata yan. O, di ba? Baka maging ganun pa ang kanilang sagot. Di ba? Yun ang, yun ang dahilan kaya kayo ay ginagawang ilaw at asin ng sanlibutan upang kayo ay makagawa ng mabuti sa kapwa para makita ng iba that they may see the grace of God at makita nila mga kapatid yung liwanag sa inyo. So yung purpose mga kapatid, yung salt ay nagtuturo sa atin ng panlaban sa corruption, panlaban sa pagkabulok. It prevents corruption from getting worse. Hindi natin may yung pagkabulok. Pero at least pag may asin, pag merong pag nandoon ka na sa buhay ng tao na 'yon, kapatid, na, na nababawasan. Tumatagal ang buhay. Ganon din ang ilaw, mga kapatid. Nagbibigay ng guide. Kaya kung ikaw ay kristyano, magaling kang mag-advise. Nang mabubuti. Hindi yung advice mo, puro palpak. Puro sablay. Hari at rey na ka ng sablay. Ang, ang, ang advice mo, laging mali laging laging hindi tama. May mga taong ganoon. Pag nagpa-advise ka, mali. Dapat ang advice ng isang Kristiyano maliwanag. Kasi anak ka ng liwanag eh. Di dapat ang advice mo tama. Nagbibigay ka ng gabay para yung mga taong nawawala nakakabalik sa tamang pupuntahan nila dahil sa iyo. Alam mo Arlene, yung asawa ko ganito ganito ganyan. Ano kaya ang gagawin ko? Hmm. Halika, sumama ka sa church namin. Hmm. May mga tao, ibang a-advise uh, eh. Kung ano-ano yung i a um, iwanan mo na yan. Kung nagawa niya, gagawin niya ulit diyan. Um, gawin mo na rin. Yung ginagawa niya, gawin mo rin. Eh, anong napala nyo? Di pareho na kayo. Ganyan ba ang utos ng Diyos? Hindi. Ang sabi ng Panginoon, ibalik mo sila sa tamang kalalagyan. Kasi liwanag ka, dala mo yung ilaw eh you have you have the light in you and and God is giving you the responsibility to carry and to guide the blind people towards Jesus sa tamang landas amen mga kapatid hindi yung imamali mo sila kaya malaki ang malaki mga kapatid ang pagkakasala ng mga taong nagliligaw ng landas Titingin lang ko sa aking clock, Sister Arlene. Apat na minuto na lang. Oh, pinapadali ko ha. Sa Rasa lang to. Pero sa London, mga kapatid, batagal tayo ha. Tsaka sa Italy. Huwag kayo, huwag niyong asahang. Igagaya ko ito dito sa Rasa. Ang Rasa ay bata-bata pa at hindi pa sanay. Baby Christian pa sila. Ha? Pero sa London, mga kapatid, overnight tayo bukas. Hanggang alas 12 na madaling araw. Okay? <laughs> Kasi, Sister Arlene, sa London, batagal kami. Naabot kami ng ilang ulong oras. Pero dito sa Russia naman ay Bible study pa lang tayo. Kaya medyo binibigyan natin ng kaunti. Pero yun lang ang topic natin mga kapatid na gusto kong iwanan sa inyo. Maging ilaw tayo, maging maging alat tayo ng daigdig, magpalakas, magpalakasan tayo. Lalo na kayo dyan sa Russia, sa Moscow na medyo alam ko, alam namin lahat na kayo ay medyo nandyan sa may hirap na lugar at uh, alam namin na uh, maraming mga balita. Uh, lalo na walayo kayo sa pamilya ninyo. At ito lang, ito lang naman ang na magagawa namin, Sister Sunshine, na makamakita namin kayo, Sister Arlene, Sister Moscow, makilala namin kayo lahat dyan sa pamamagitan nitong Zoom, online, and I hope na one day, makarating din kami dito, sa, makarating din kami dyan sa Russia, or kayo naman makapunta kayo dito sa London. Um, uh, kaya mga kapatid, kung alam kong wala kayong pamilya, and ito na lang ang maging kaligayahan natin. Magpalakasan kayo, magpakatibay, magpaliwanagan, maghasaan. You know, Sister Arlene, na sabi ng Panginoon, iron sharpens iron. Amen. Yung mga Kristiyano dapat nag nagaano tayo, nag-exchange tayo ng mga strength. Pagka humihina, nagpapalakas ang isa, isa naman ang isa naman ang mahina, ikaw naman nagpapalakas. Ganun lang. So, maging asin, maging liwanag tayo ng ating mga kapatid. At kung sino man ang makasalimuhan nyo dyan, isama nyo dito sa ganito mga Bible study mga kapatid. Hayaan ninyo makilala din nila ang Panginoong Yesus, the way you know God, the way you worship the Lord, and the way you have met Jesus. Amen? Palakpakan natin ang Lord. Sister Sunshine, salamat po sa inyo lahat. Sister Arlene, Sister Moscow, God bless you all. Pagpalaan po ka tayo ng Panginoon.